Nandito po kami ngayon sa Campus River ng Sili. Nice. Ang tao ata. Pwede, di man yung sa pwede yung. Times to. Ibay ka. Ibay ka. Bigyan muna kasi po sumagkatabi kami. Ano ba kailangan? Ano tayo para kayo? Let's stay back for 3. Lagay lang. Yeah, kusan. Times to. Yung palang sige. Tapos times to. Kulang yan.